Let me tell you guys how I lost my wallet. Hello everyone and welcome back. For today, we'll be staying sa isa sa mga pinaka-worst rated na hotel dito sa Boracay. With the average traveler rank score of 3/5 stars on TripAdvisor, recent reviews for their property saying, not a place to stay, this is a very old hotel that should be demolished. Disappointed and dissatisfied customer. Word of mouth is very powerful. I will never ever recommend this hotel. First day we used the bathroom, the drainage was clogged. It was a big mess because it was flooding. Deferred maintenance. We got to the room and saw a dead cockroach in the bathroom. With those being mentioned, meron pa rin naman sila mga strong points like best beach bar and Filipino food. The food is really good and nice prices. Good location and great staff. The staff were all nice, especially the food and beverage team who were always there to assist us during our breakfast on the restaurant. So ang tanong is it really that bad? O masyadong mataas lang talaga ang ina-expect ng mga guests nila for a very affordable accommodation? Tara, let's check out Golden Phoenix, Boracay. Hello, Jeffrey. Excuse me, sir. So, eto, naka-check-in na tayo. Ito lang tayo sa room natin. Sa 4th floor daw siya. So, isa lang yung lift nila dito. So, kaya medyo matagal. Basurahan dito, medyo luma na siya. Ito tayo sa 4th floor. Medyo luma na tong lift nila dito. Yan, napansin niyo. Medyo may kadumihan na rin siya. At medyo nangangalawang na. So, 4th floor. Malapit lang sa elevator, tong room. Ito tayo. 4207. So, ito, andito na nga tayo sa room. By the way, this is a deluxe room king na nabook namin sa Agoda. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano yung price na binayaran namin kasi murang-mura lang siya. Kanina, maaga kami dumating dito actually sa hotel, mga 12:15. Kasi nagbaka sakali kami na baka maka-check-in tayo na maaga. Pero unfortunately, hindi pa ready yung room. Pero okay lang naman yun. First impression ko dito sa room, dahil isang keycard lang yung binigay ng front desk. Mas na-appreciate sana namin kung naka-pre-call na siya kasi napakainit ngayon dito sa Boracay. Parang Marso. Pero wala tayong magagawa doon kung yun yung standard nila. Pero other than that, mukhang malinis naman dito sa room, mabango. Pero dahil luma na rin tong hotel na to, nagpapakita na rin ng age yung mga gamit dito. Kahit nga yung mga nadaanan ko kanina from the front desk papunta dito sa room. Parang yung elevator niya kung napansin ninyo. So ngayon, let's do the room tour. Tara. Okay, so from the main door, ito yung pinaka makikita nyo pagpasok dito sa room. Sa kaliwa, andito yung bathroom. Pero umpisahan natin dito sa kanan, andito tong wardrobe. Actually, malaki yung wardrobe nila dito. Floor to ceiling naman siya. Pero mababa lang yung ceiling nila dito. Ito nga, nakaabot ko na. Itong ilaw nga is parang ano siya, loose. Pero okay lang yan. Okay, so buksan natin to. So ito, meron silang wardrobe dito. Andito din tong safety deposit box. Actually, may instruction dito. At dahil wala siyang ilaw, kaya siya madilim. May reminders tungkol sa sleepers. Hindi siya complementary. So actually, maganda-ganda siya. Rubber sleepers naman siya. Yan siya, may safe. Gumagana naman siya. Ito wala lang laman. Pero ano siya, hindi siya naka-fix. At ayan yung instruction. Then, meron ditong laundry bag. Plastic. Wala lang laundry list. Ewan ko lang meron silang laundry service dito. Pero, ayan nga. Isa yan sa mga sign na, yun nga, medyo luma na kasi itong property na to. Kahit yung tiles dito sa may floor, parang ano na siya, deteriorated na siya. From here, dito yung bed. King size bed siya. Maganda naman yung presentation niya. Actually, natalunan na yan kanina ni Chelsea. Kaya pasensya na kayo kung medyo magulo. At meron pa siyang bed skirting. Meron dito mga shelves. Andito yung parang sabihin natin minibar area. Dahil nandito yung mga coffee set. At meron pang pailaw dito. Yan. Medyo awkward lang ng kulay. Kasi puti siya. Away siya dito sa mga warm colors ng ibang lights. Pero meron tayong ditong mga baso. May design din yung coaster nila, no? At meron ditong teacups. No? Ewan ko lang kung ano yan. Ayan. May mga itim-itim pa. Pero baka ano lang yan. Flow nung material. At itong kettle, okay naman. Malinis din. Walang laman. Very good. Nice and clean siya.
Wala ka naman masyadong mapapansin na smudges. So sa baba, meron ditong closet pero andito yung ref niya sa loob. Meron siyang dalawang tubig, complementary, and then wala namang other na laman niya dito, malinis siya. Very nice actually. And then meron ditong TV na hindi ko lang alam kung anong tatak niyan. Pero dito lang ako na-awkwardan. Para lang siyang pinilit na ipatong dyan. Ayan. Medyo parang nakakailang lang yan kapag nanood ka. Pero yung size ng TV is siguro mga nasa 36 inches. Kung di ako nagkakamali. Let me know lang sa comment section. And then, nandito yung mga remote. Ito yung sa may AC. And I think ito yung sa cable. And this one is for the TV. Ito mga to is gamit na namin yan. At meron ditong table lamp. Ganda actually ng design. Malinis naman siya. Wala ka nga mga pansin ng mga alikabok dyan. Kasi normally, ang hirap linisin ng mga gantong klase ng mga gamit. Lalo kapag may mga ganyan-ganyan na weave na design. Di ba? Then dito, meron ditong compendium, mga informations. Okay pa rin naman, kahit luma na yung papel, pero actually, it's nice. Nice naman siya. Then, meron pang isa dito. Yan, service directory. Ganda. No? Leather. Then, meron pang tatak. Then, may mga additional information lang dito. Ito, nandito yung channel guide. Tapos, something na menu. Okay, so ito is, I think, ito yung environmental card. Papatong mo to kung ayaw mong kapalit ng linens kapag nagpa-makeup room ka. Then, meron ditong mga nakasulat na prices kung sakaling ma-charge ka nung any of that. Meron pa ditong isang cushion seat. Ganda siya. At meron pang pillow. Medyo may mga konting damage lang mga gento. Pero yung mga parts na yan yung mga expected na nadadamage. Konting touch-up lang naman, pero okay na yan. Pero generally, maganda pa siya. Wala na siyang laman. At meron pa ditong additional seat. Working area yan. No? Pwede ka magpatong dyan ng laptop o kung kailangan pa magtrabaho. Ayos yan. At meron ditong plastic na basurahan. No? Meron pang price. Magkano yan? 95. At ito tong aircon, kasi nga hindi naman to naka-pre-cool, pero mabilis naman siyang lumamig. As of now, nararamdaman ko na yung chill. And then ito, ang ganda ng blackout curtain nila. Tingnan nyo, kung mapansin nyo yung design. At wala din ako nakikita kung anumang stain or any deterioration o damage. Kasi normally yung mga blackout yan yung unang nadadamage. Parang naaabo siya na tutuklap yung material. Sa mapansin ko, ang ganda niya, no? Malinis. At malambot at mukhang fresh. And as for the view, tignan natin yung view from our room. Ayan. No? Ito yung window niya. So ito yung makikita mo from our room. Nasa gilid to ng property nila. Yung area na yan, may daan dyan. Andyan din dito sa may kabila, sa may left side, yung entrance mismo ng Golden Phoenix. At dito naman, pakanan is papunta yan ng beachfront. Yun na yung mga puno dyan sa may baybay. So, dito naman tayo sa may side table dito. May Bible. Then, andito yung telepono. Luma-luma na rin. Gumagana ba to? La, hindi siya gumagana. Hello? Wala, hindi siya gumagana. At meron ditong light switch. Yan. O, baka naman natanggal lang sa ilalim. Tingnan nga natin. Nakakabit naman siya. Pero hindi siya gumagana. Hindi nga siya gumagana. So, ito yung bed. At di ko lang alam kung mapapansin ninyo. Pero itong duvet cover nila is, ang ganda niya. Meron pa siyang design na parang bula-bulaklak. Yan o. Kung mapapansin nyo. Nakikita nyo ba? Then, meron pang throw pillow here. And then, ito din. Kahit ito, tingnan nyo. Nakikita nyo ba? Itong pillowcase. May mga design pa siya. Very nice. Nakaano siya. Embroidery. Tama ba yun? Then, ito, may headboard dito. May cushion pa siya. No? Wala namang alikabok. Malinis naman siya. At meron lang din bed runner. And then, meron pa ditong isang side table na medyo awkward kasi iba yung design naman sa side table dito. At merong outlet doon, kung nakikita ninyo. At merong light switch. And then, as usual, let's do the bed test. Ayos, malambot siya. Actually, impressed ako dito sa kama nila. Ayan nga, super lambot. Mukhang magiging masarap na naman yung tulog natin ito tonight.
At yung pakiramdam, mga maganda yung pakiramdam. As for the quality of linens, kung nakita nyo nga, may mga design pa nga yung duvet cover, tsaka yung pillowcase. At indication yun na high quality siya. Kaya very good sila dun. Kaya ngayon, check naman natin yung bathroom area. Tara. So, bago pala ako pumasok dito sa banyo, alam nyo ba na 82% ng mga nanonood ng videos namin is hindi pa nakasubscribe? Ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na kayo for more contents like this one at marami pa tayong pupuntahan. Dito pala, bago pumasok ng banyo, is meron siyang full-length mirror dito. At ang ganda din ng pagkakalinis. Walang halos na kung anumang smudges. And then, ito yung banyo. Meron malaking mirror dito. Right here is meron tayo dito dental kit. Merong dalawang shower cup. At meron ding vanity kit. Branding is on point. Kahit mapapansin nyo yan dito sa coaster nila dito. At meron din ditong dental glass. Kahit pa paano, meron ditong bath soap. Meron namang hair dryer dito. Gumagana naman siya. Dito yung light switch. Oops, sorry. Impressed na ako sa frame nitong salamin nila. Kasi ayan, mayroong design itong tiles na ginagamit nila dito. And even itong mga tiles nila dito sa banyo, may maganda din design siya. Hindi lang siya basta tiles, kundi designer tiles pa siya. So ayan. At malinis siya, actually. Pero lang dito, medyo loose pa siya. Pero that is to be expected kasi luma na tong property na to. Gumagana pa naman siya. Oh. Maganda pa rin naman yung agos ng tubig, malakas. At meron pang telepono dito. Gumagana kaya to? Hindi din. Parang yung telepono sa bedroom. And then ayan, meron mga paano dito. Motion sign. At meron mga paalala dito. And then, ito yung toilet bowl at meron siyang bath mat dyan. At meron syempre yung bidet, the golden bidet. At isang tissue roll dito. At meron na naman ditong trash bin. Tataka lang ako, gumagamit pa sila ng plastic dito. Kasi medyo mahigpit na ang Boracay pagdating sa mga single-use plastic. Side na to is yung shower. Surprisingly, maluwang tong shower. At meron din ng mga shower curtains. Itong shower curtains mukhang bago pa. Oh. Wala ka din makikita kung ano man na mga soap scum dyan sa mga baba-baba. Malinis siya. At eto, tignan nyo naman tong bath towel sila dito. May tatak, golden phoenix, at maputi pa siya at fluffy. Then meron ditong retractable na clothesline. Pero bakit naka-enable siya? Paano kung ayaw mo siyang ay, naka-fix na pala siya. So, sabihin na natin ano na siya, defective na, kaya ibabalik na lang natin siya. And then, ito yung shower. Okay naman. Ano lang talaga siya, trinay nilang i-buff, pero dahil talaga sa kalumaan na, gamitan lang yan ng ano siguro, ng metal polish. At meron ditong, I think ito yung bath gel, at ito naman yung shampoo. So, medyo may kababaan lang, at ito yung pinaka-shower niya. Hindi siya rain shower, natatanggal siya. So, parang siya, telephone shower. At, ayun nga, medyo may kalumana rin siya. Kunting kuskus lang yan, tatanggal din naman din. And then, nabanggit ko nga sa inyo kanina na spacious tong shower. Pero ipapakita ko sa inyo kung ilan yung kakasya dito. Isa dito, 2, 3, 4, 5, and 6. 6 persons, kasyang-kasya dito at medyo maluwang-luwang pa siya. So, ayos na ayos tong room. Malinis at functional naman siya. At walang patay na cockroach doon nga sa banyo. Tulad ng isa sa mga nabasa kong TripAdvisor na comments. And actually, pagdating doon sa patay na cockroach, para sa akin lang indication yun na meron silang pest control provider na pumapasok sa mga rooms nila para mag-treatment ng mga kwarto. Nung pag-spray is doon na nga lumabas yung cockroach at unfortunately, namatay na siya doon sa loob ng bathroom at pagdating ng guest is tsaka siya makikita ng kung sino man yung mag-i-stay doon. So, very unfortunate na insidente lang yun. Pero kung sa akin lang, wala namang problema doon. Actually, okay pa nga yun pagdating doon. Wag lang yung buhay na cockroach pa talaga na makikita mo gumagapang mismo sa loob ng room. Yun ang medyo talagang hindi maganda. At ayun nga,
Isa sa mga strong points actually nila dito, isa sa mga nababasa ko pagdating sa property na to is yung maintenance ng cleanliness. Which is, ngayon, nako-confirm ka naman na malinis naman tong room namin at ayun nga, impress ako dun sa mga materials dito. From the duvet cover, yung pillowcase, yung mga tiles nila dito, merong mga design, and actually, kahit itong curtains na to. Kaya masasabi ko, happy ako dito sa room na to. By the way, hindi ganun kalaki tong room. Siguro mga around 25 square meters lang to. Medyo may kaliitan siya kung ikukumpara mo sa mga standard sizes na mga deluxe room or even standard room sa ibang hotel. Pero, para sa akin, ang importante doon is yung malinis siya at functional naman tong room. Kaya, good job pa rin sila doon. So, sa ngayon naman, check natin yung other parts ng property. Tara! Ikot naman tayo. So, ito, ikot-ikot muna tayo. Meron silang sampayan dito. Pero parang nakakatakot lang kung magsampay ka ng damit dyan at kung may kukuha at magkamali sila o mapagkamalan yung damit mo, wala na, GG ka na. Then, nandito tayo sa may 4th floor. Ito yung view. Dito. Yan. Nice. At medyo may araw pa sa ngayon. Meron ditong sitting area at may table. So, ganda naman ang upuan dito. At solid yung kahoy. Mabigat oh. Then, may overlooking dito. Andun yung mag-ina ko. Ayan na si Chelsea, tsaka si Michelle. Nagsuswim. Kaya tinatawag na nila ako. So, eto, tingnan nyo naman. Napakaganda naman. Tara, ikot pa tayo dito. Tingnan natin. Mukhang mga pang big time man na kwarto dito. Mukhang para sa room na to, etong area na to, kung hindi ako nagkakamali. So, may overlooking ka dyan. At mukhang dalawa o tatlong kwarto. Meron pa dito sa may kabila. Mukhang hindi lang tayo makakapunta doon. Ayan ulit sila. At mukhang every level, meron silang sitting area sa may bandang gitna. Very nice na din. Ikot pa tayo ngayon dito. Ayan. Mga konting-konting tama-tama lang. Pero for a very old na hotel, okay pa rin siya. Ayan. At meron ditong stairs. Silipad lang natin din. Ayan. Dito tayo sa may 4th floor. Paano kaya tayo makakit doon sa rooftop? Check natin. Ngayon yun. At doon sa elevator, meron siyang 5th floor. Subukan natin kung paano tayo makakapunta doon. So, tara. Check natin kung paano tayo makakakit doon sa may rooftop. Ito nga. Rooftop. 5th. Ay. Okay. Sorry. Staff only lang pala dito. Sorry, Golden Phoenix. Bawa na ako. Try natin sa may 2nd floor lang kung ano meron. Check lang natin ang haganapan dito. At as usual, merong mga sampayan dito. At parang meron pa ditong rainforest na garden. Baba tayo dyan later. Pero silipin lang muna natin sila dito. From the 2nd floor. Maraming mga nakasampay. At iba naman yung design ng mga sitting area dito. Ito, couch at leathered. At mukhang antique na nga rin itong mga ito. Alam mo yung makakapal na kahoy, no? Na hindi mo basta-basta mababarag. Pero ito medyo may damage na siya. So ayan, very nice. So ayun sila. Ang ganda ng view dito. Very nice actually. So ganun pa rin, wala naman na siyang masyadong kaganapan dito. So ayan sila. Hi Chelsea! Say hi to the camera! Jump! Jump! Tatalon daw siya. Wow! Enjoy na enjoy oh. So ito na yung pinakadulo niya. Tayo yung bye-bye. Kahit nga itong hawakan ayos din naman. Solid. Yan! So nandito na tayo. Meron ditong footbridge. At ito yung view ng pool. Nice! Meron ditong pool rolls. Meron ditong kukonting pool beds. 4 nga lang. At nandito yung mga shower area. Ayan. Dito magsha-shower. I was informed na itong may mga upuan na to, beanbag to be exact, at may maliliit na lamesa. Andito yung smoking area. So, andito yung ash bin. Kung medyo
cautious kayo sa pag-i-smoke. Medyo mag-iisip kayo na wag kayong mag-book ng mga rooms dito sa may first floor ng katapatan nito dahil nandito ang smoking area. Kung sensitive kayo sa cigarette smell, ayan, ito yung mga dapat na iwasan. Dito na tayo sa may parang pocket garden kung tawagin, parang rainforest yung dating. Ayun, may mga isda pa nga. Mga koi at may pa-waterfalls doon. Ito naman yung papunta lang sa may front desk. Punta naman tayo ngayon sa may beachfront. Again, ito yung pinaka main pool nila. Malawak naman, maluwang. Ito sila. Eh, nakikita siya sa akin. Ano na pala? So, ito yung pinaka restaurant nila. Mukhang hindi siya aircon. At dito yung breakfast buffet. At sa part na yan, I think yan yung bar. Yun pala, may bar pala doon. Sorry. Katabi nito yung Astoria Current sa kanan niya at sa kaliwa is Sands. Yan, punta lang tayo dito sa makibaybay na konti. Okay naman, beachfront, ayos na ayos. Kaya tama yung nasa TripAdvisor reviews na sinasabing good location siya. Ganda pero medyo cloudy na ngayon. At may lags dyan. Puno pa nga dito. Kung maglatag ka lang dito, hiram ka ng banig, kung may nagpaparenta dyan, ayos na ayos. Tara, balikan natin sila. At dahil napaka-accessible ng Golden Phoenix sa beach, so ayan, yung kaninang nagsiswimming lang sa pool, andito na sila ngayon sa baybay. Ako naman, naturingang videographer, so ayun yung Golden Phoenix. Very accessible. Great location talaga siya. Though dito sa Station 3, pero syempre, importante, dito ka sa may dagat. Ayos. Yan, daming tao. Tapansin ko lang din, maraming guests sa Golden Phoenix. Hi Chelsea! How's your swim? Good? Are you having fun? Yes? Wonderful, right? Wow, you're floating! Wow, I'm wet! Wow! So, mayroon mga nag-skimboarding dito. Ayan. So right now, nandito nga kami ni Chelsea ngayon sa pool. Malinaw naman siya. May konting cloudy lang at medyo maaamoy mo ng konti yung chlorine na ginagamit nila dito. Pero basically, madidilat mo naman yung mata mo. So ngayon, dahil mainit yung panahon ngayon dito sa Boracay, mainit din yung temperature ng pool. At ayun nga, enjoy na enjoy itong isa kasi nga merong kids pool dito na eto, gigil na gigil siya. At eto nga, ayaw na nga umalis. Pagdating naman sa privacy, wala ka namang magiging problema dito kasi yung view dito sa from the pool is yung mga hallways lang sa may rooms. And then yung pool depth is etong sa may kids pool is 2.5 feet siya. And then yung adult side naman is 5 feet naman. So ayos na ayos din. Itong paligid ng pool, okay naman din siya, well maintained, malinis-linis, tapos may mga sand as expected, pero basically good naman. Hello everyone, papunta naman kami ngayon sa restaurant nila kasi balita namin masarap yung Filipino food nila dun. So ngayon, titikman naman natin. Tara! So nandito na kami ngayon sa may restaurant, settled in na kami dito. Naka-order na kami, papakita ko sa inyo yung menu in a bit. So okay naman dito sa restaurant, maaliwalas. Nandito kami sa may bandang gitna at mukhang may nagre-ready na live entertainment. Pero mukhang acoustic lang naman siya. So eto naman, maliwanag naman dito kahit papano at may mga ceiling fan na nakabukas kaya mahangin-hangin siya. And for me lang naman, medyo maingay lang dito kasi meron silang bar dito at medyo malakas yung music. Ako naman, ang preference ko lang naman is syempre kapag magdi-dinner is tahimik, mellow, mga ganun lang ba. Pero preference ko lang naman yon. So ngayon, papakita ko naman sa inyo yung menu. So, ito yung menu nila at good for 2 to 3 persons naman daw. Pero, syempre, makikita natin yung mamaya. Ayan yung price, ayan yung soup, ito yung mga main dish. Kung medyo mabilis ako, iyan nyo na lang, i-post nyo na lang. May vegetables naman, noodles, yan, rice per cup. Then, ito, meron pika-pika kasi nga meron bar dito. Ayan. At meron ding all-day breakfast.
At meron pa mga solo meal, rice topping. Noodles. Ayos ah. Pero parang medyo mahal tong noodles sila ah. Actually, ang dami. Ito, may dim sum pa dito. So, ito na nga. Andito na yung food. Meron kami ditong pork sisig, shrimp sinigang, and then ito, calamares, and rice. Ito, medyo hirap tayo magkakaintindihan nito kasi nga, ang lakas ng live entertainment dito. Mukhang magsisigawan kami nito para lang makapag-uusap. Ang ganda naman itong server namin. Hi! So ito, mukhang solid tong sinigang. Madaming sahog. Ang tanong, marami bang hipon? Ayun, mga dami-dami naman mga hipon. Mga nakita ko, mga 8. Mga 8 pa lang naman. Pero itong sinigang, ayos naman. Hindi siya ganun kaasim. Lasa mo naman yung hipon at yung luya o yung asim ng sinigang at yung pinakulo ang gulay. Nice. Pero kami ditong sisig. Actually, bihira kami umorder nito ng sisig. Medyo crispy siya. Yan, tikman naman natin itong calamares. Meron siyang sauce. Ano bang tawag sa sauce na to? Mustard and mayo. Okay naman siya. Crunchy siya. Okay, wala naman masyadong ganap dito. And then, iinuman. May acoustic. Okay, so eto, pabalik na kami sa room. Naglakad-lakad lang kami after ng dinner namin. May nabasa ako na, ayun nga, best Filipino food naman. Pero medyo, medyo overreaching. Pero definitely, okay din naman. Pero hindi naman siya yung masasabi ko pinaka-the best. Pero okay naman siya. And then yung servings is generous. By the way, yung naging bill namin is 1,600. At ayun nga, good for sharing naman siya. Siguro, kasya naman siya pang 4 na tao. Okay, so ito, nandito na kami sa room. Pero gusto ko lang one last look ba bago tayo humiga kung anong itsura dito. Sa tingin ko yung pinaka-optimal na view dito sa may 4th floor, yung overlooking ng pool. Tingnan lang natin kung ayos ba. So yan siya. Ganda oh. May tinatawag na symmetry. Very nice. Balik na ako sa room. Bukas naman, ang breakfast is 6 to 10 a.m. Ewan ko lang kung makakagising ako ng maaga. Pero definitely, pinaka-late na siguro gising ko 7. So, see you guys na lang tomorrow for breakfast. Good night. Hello guys, good morning. Ito, ngayon pupunta kami sa breakfast. Tingin lang muna ako dito sa may balcony o so overlooking ng pool. Ang ganda yung panahon ngayon. Naririnig ko, madami ng tao. And as of now, 8 a.m. na. Kaya tara, babala tayo. Naririnig ko, super busy na sa may restaurant. Ang daming kumakain. Okay. Meron ditong egg soup, rice again. I think tosino yan. Meron ding ham. May gulay naman dito. Pancit, fried egg, boiled egg, dessert, maha, fruits. At meron juice dito. May kape din naman. Then meron dito, pandesal. At loaf bread. May mga jam dito. At toaster. I think that's it. Ano tayong pwesto? Ito na yung mga kasama ko. Hello, good morning. Hi, Chelsea. Okay, so ito, dito na nga kami sa breakfast. Hi, guys. Hi, Chelsea. Hi, ganda. Ito, may pansit. Kanina, merong tosino. Naubusan na, pero pinalitan nila ng corned beef. Fair naman, para sa murang-murang halaga, no? Yes.
Tapos meron pang... This view. Oo nga, ayan pa nga doon yung view. Nasa ano ka, beachfront. Ayos na ayos. Tara, kain tayo. Right now, pa-check out na kami. Kung nagustuhan nyo pala tong video na to, don't forget to hit the like button and subscribe sa channel namin for future contents like this one. Golden Phoenix Boracay. It is an old hotel because they opened way back 2009 pa. And still, you can commend them on how they are trying to maintain this place. Coming in here, on the back of my mind, will I expect yung tipong nagmomolds na ba yung mga ceiling? Are the walls and pillars already having visible damage or naglalaglagan na ba? The answer is definitely no. And for someone to say sa mga reviews that this place should be demolished is an overreaction. But they can work on the small details and I think marami na rin naman progress. And itong room, kung nakita nyo nga, it is very nice. It's clean with a very comfy soft bed. Functional naman din yung aircon and consistent din. Madaming surface area at napakalaki pa nga ng wardrobe. Yung mga materials like the tiles, curtains, linens, and even the furnitures dito sa loob, I could say na hindi sila cheap and yung tipong tatagal pa ng mahabang panahon. The bathroom is maluwang din naman siya at meron din namang working na hot and cold shower. The part of that one survey na nagsasabi na maraming kulang dito sa bathroom nila is actually true. Walang lotion, walang facial tissue, wala ding face towel and hand towel. Pero for the price that you will pay, that is to be expected. And actually, very typical yon sa mga properties na nag-o-offer ng cheap accommodations like this one. Yung breakfast is pretty normal lang naman and it's a buffet, but I could say acceptable naman siya. So the real question is it the worst? Based on our experience, it is not, but rather a wonderful one. And I think kailangan lang nilang maging consistent and not to disregard yung mga online reviews na nare-receive nila because I think it is the perfect opportunity to improve. And now, let me tell you guys how I lost my wallet. So, yun nga, nung last night, nung nag-dinner kami sa restaurant nila, nung magbabayad na sana kami, na-notice ko na wala yung wallet ko. Naisip ko, baka naiwan ko lang dito sa room. So, nag-decide kami na ipa-room charge na lang yung bill namin. And then, nung after nga namin kumain, naglakad-lakad muna kami sa baybay. Siguro umabot kami ng mga hanggang sa may La Carmela. And then si Chelsea kasi gusto nang bumalik. Pagbalik namin dito sa property, yung server namin nung sa dinner, si Christian ang name niya, in-anticipate niya yung pagbalik namin. And kung makikita nyo sa video clip, bago ko siya na-turn off, makikita nyo siya na sumasalubong sa amin. And then, ayun nga, na nalaglag pala yung wallet ko from my back pocket nung nagdi-dinner kami. And then, nung nag-clearing siya ng table namin, nakita niya yon. At ayun nga, inabangan niya yung pagbabalik namin para mabalik niya yung wallet ko. Actually, kukunti lang naman yung laman na cash. Pero, syempre, nandun yung mga importanteng mga IDs ko. Then may mga papel-papel doon na mga importante din. And that kind of honesty is actually hindi mo yun may ituro at hindi mo din yun mabibili staying in any kind of hotel. Isa yun sa mga strong points sila dito na madaming reviews ako nabasa actually na yung mga staff niya daw dito is mamabait. I could say na tama sila. Very friendly and approachable. Kasi mga pansin mo, medyo maliit lang tong property. Kaya kahit yung mga admin person o yung mga nagtatrabaho sa back of the house, no, hindi siguro may iwasan. Nalalabas sila sa office, may mga kasalubong na guest. Very approachable sila at napakapalabati din naman sila. And that's why we are giving this property a 5-star rating sa TripAdvisor. And by the way, ang binayaran pala namin dito through Agoda is 2,400 pesos with breakfast for 2. This beachfront property has a great location and is perfect for those who are looking for a cheap stay with manageable expectations. Kayo, nakapag-stay na ba kayo dito? Tell us about your experience down on the comment section below. And I think that's it for us today. And as always, see you again next time. Bye!